Mane. Love what you do what you love. Hello everyone! Kumusta? Bisdak Ko is here! Bakit? You know guys, last time na gumawa ko ng aking pasasalamat na video, I got my first 100 subscribers. Yes, 100 million. No, it's 100. Alam, that time when I had my first 100 subscribers. And now, you know, nakagraduate tayo. Diba? More than 1,000 subscribers na ang Bisdak Ko. Kaya maraming salamat sa mga nag-support sa Bisdak Ko channel. Kaya nandito tayo ulit para walang katapusang pasasalamat. Hello, yes. Mamili ta. Di asap. Sa ating kunting bar. Pasensya na, walang ibang bar. Walang ibang laman yung bar ko eh. Kaya, anyway, alam nyo kung bakit? Dahil Bisdak Ko is now a monetized YouTube channel! Parang romantic evening. Anyway, bakit pala? You know guys, I love with this celebration, magsunog ng laurel. Pampabuenas. Papabango muna tayo para mega loud shout out. Isa-isahin ko ba? For those people na malaking tulong sa Bisdak Ko channel, isa-isahin natin yan. And of course, hindi ko kayang isa-isahin ng more than 1,000 subscribers. Kaya sa mga team, at oh by the way, nangungulit yung aking doggy. Pati siya ata magpapasalamat eh. Our doggy Bianca. Ano, sama ka? Mamaya. Anong piniprepare ko? It's just simple. A bubbling wine, red wine. And of course, the mane, ang paboritong mane, nandyan yan sa ating mga videos. Siguro, nandito pa rin tayo, sa ating attire. Well, never mind the attire. It's my off day. So, what matters most, yung kung ano yung nasa puso ko para pasasalamatan ko kayo isa-isa. Actually, may mga nag-send sa akin ng mga congratulatory videos as a congratulatory message sa video na to. Okay, di ba? Anong unahin natin? The videos or the wine? Buksan natin to para naman mamaya kung ano yung mga message nyo sa aking sa akin para sa Bisdak Ko channel ay mayroon tayong isisip, ichi-cheers. This is just a simple wine. Don't worry, hindi pa ako masyado sa mga premium wines. I'll always go for budget wines. So, samahan niyo ako. Join me to say cheers and
Okay? 3. Oops. Tigas. 3, 2, 1. Tika muna yung baso. Let's ready. Well, 2 baso ang prepared ko. Always. 1 for me and 1 for my subscribers and supporters. Ulit. 3, 2, 1. Cheers! Bisdak Ko channel is now a monetized YouTube channel. Well, panoorin muna natin yung video. Congratulations for finally monetizing your channel, Bisdak Ko. You deserve to be monetized because of your hard work and persistence. Once again, we are here to always support you all throughout your journey as a YouTuber or a vlogger. Again, congratulations, sir. This is Talagang taos-puso kong pasasalamatan ang Team Ka-Bisig. Team Ka-Bisig, thank you so much. Talagang nandyan kayo palagi para suportaan ang Bisdak Ko channel. Isa-isahin ko kayo. Ibigan from Macau, Alexia D channel, Easter Green Apple the Travelers. Hello, Madam Esther of Costa Rica. Ang ganda ng mga contents na yan. Actually, siya yung nag-encourage sa akin. Kung hindi pa kayo subscribe sa Esther Green Apple the Travelers, click now. Subscribe. And the Team Ka-Bisig started 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 members. We have Bitang Beats. We have Almira 7. We also have Dayo Juan. We have Nika Channel. We have Lali Badakshan. Sama Beauty, Isel David, Sarah's Cooking, and we have the Lota Family Vlog, Jonathan Lota Vlog. Thank you so much. Cheers. Diyos mabalos. Diyos mabalos. Sa Bisaya pa. God will repay you sa kabutihan na ginawa niyo. Talagang nga naman yung mani. Paano to?